hindi pa siya tumatawid sa suspect. Yung isang nabanggit nyo na personnel ay hindi pa siya tumatawid sa suspect. Siya pa lang ay member or siya ay part ng persons of interest pa namin, hindi pa siya na-elevate na suspect. So, the investigation is continuing. Yung result ng scientific evidence, most likely, may furnish na rin sa amin at yung additional na mga affidavits. Yung tungkol dun sa yung sa babae na sinakan. Sa barangay Lupa, sir. Yes, continuing ang aming investigation yan. Overwhelming, may isang development. Hindi pa namin may divulge. It might hinder our extensive investigation. Maubos sa engineer na babae. Yung sa Belong case, meron ding breakthrough. Tatakamin ko muna namin kayo. Hindi pa namin siya may divulge, but the result of our investigation, meron siyang twist ng konti na medyo masasabi nating eto na ang lead. May maganda kaming nakuwang lead doon sa aming effort. Actually, tumutulong na rin ang other law enforcement agencies natin tungkol dito sa kay Belong case doon sa Tigras. So ano po yung motive, sir? Yung motive niyan ay hindi pa siya convincing, pero doon sa barangay, meron kasi doon trinit na ganun din, love triangle. May trinit doon sa mismong barangay. As makuha niya po kapitan, kung saan nga na-treat yung situation. Pertaining, there is one incident na na-witnessan at na-treat doon sa barangay mismo. Going back to the Lumban case, is the relief came after na itulfo or before? Ang sigurado doon sa aming sa Lumban case doon sa babaeng nasakal, wala siyang force entry. Sigurado yun, wala talaga. At merong problema doon sa lupa. Tapos mag-isa lang siya doon. So, doon yung medyo magandang twist ng doon sa Lumban case. Na hindi pa namin talaga may divulge. Sorry for hindi ko masagot yung ibang tanong nyo kasi it will surely affect our continuous effort in the investigation. But it is the other way around as to the possible motive of the incident based on the report that they voluntarily relate to me is a love triangle. That accordingly, the police was really allegedly is in a relationship with the victim. And gusto na daw kumalas. And unfortunately, the victim was mysteriously gone down inside her residence. Kasi mayroon daw Hawaiano na boyfriend na gusto na daw magpakasal. That is the information that was relayed to me by very reliable. Para dyan, hindi pa kami makapag-speculate kasi wala pa kaming hawak na mga statement. We cannot speculate to that, but kasama yan doon sa interesting na hindi pa natin masabi. Tsaga-tsaga lang tayo. You must help the police not to, alam niyo na, medyo wag nating muna siya. It will surely affect the ongoing effort. Yung POI na police, saan na siya nag-duty? Siya ay na-realign sa ibang unit. Nandun siya sa regional headquarters ngayon. Naka-floating siya, sir? Hindi naman siya, naka-holding lang siya doon. At nag-duty din siya doon at para siyang nasa holding center.